Morning guys, welcome to my YouTube channel. Today I make cheese taw. So, samahan niyo po ako kung paano po i-marinate yung chicken una. So, 1 teaspoon ginger and 1 teaspoon garlic and 3 teaspoon yogurt. Depende po yan sa lulutuin yung chicken kung ilang kilo. So, kami ngayon, ang lulutuin po namin sa breast chicken, i-marinate, 1 kilo. So, 3 spoon yogurt. Depende po yan sa luto ninyo. So, lalagay po tayo ng lemon, 1/3 cup. And 1/4 oil, adi. And paprika, 1 spoon big paprika. Full. Pangpakulay po yan siya. And coriander powder, little. And black pepper, little. And salt. Kayo na po mag-estimate po ng salt powder. So, haluin lang po natin. So, ngayon po, ilalagay na po natin ang chicken. Nag-gloves naman po ako. So, haluin lang po siya ng haluin. So, ayusin lang po natin. Then, tapos na po siya. So, ilalagay po natin siya sa fridge and 1 hour bago po natin gawin ilalagay po natin sa wood. So, samahan niyo pa kami mamaya. Guys, ito na ngayon. So, ginawa na po namin. So, ganyan na po siya. Unahin po natin ang green pepper. Ganito po. Barbecue chicken. Tuhugin lang po natin. Ganyan lang siya. See? Samahan niyo po kami mamaya pag i-grill na po siya. Ito na po sa kawali. Hintayin po natin siya na maluto. Kailangan na makasya yung food. Siya ngayon, luto na siya. So, ilalagay natin siya sa plating. So, guys, tingnan nyo guys. Yan na siya guys. Yan na siya guys. Please subscribe and thank you so much for watching. Sana nagustuhan niyo yung luto namin.